Makabaliw ka naman sa akin. Ba't di natin subukan? Ay, hindi. Huwag mo nang ipagpilitan. Umalis ka na nga dito. Gusto mo mag-isa. Bakit ka ganyan? Gusto lang naman kitang tulungan ah. Ba't ba ang kulit mo? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Ano pang hinihintay mo? Lumayas ka na dito. Ate, Bakit? may pupuntahan lang ako saglit ate. Saan ka na ako pupunta? Basta, may pupuntahan lang ako saglit ate. O sige, bilisan mo lang ha. Wala akong kasama dito. Ba't saan ba pumunta si Kuya Andres ate? Hindi ko ba alam sa taong yun. Pag nakita mo siya, sabihan mo umuwi na siya. Sige ate, alis na ako. O sige. Para ta ako magayang lakay. Apin na pa na. Ako muna pa napagod. Diyan ang kwarto. Apay, ano ako mo di kwarto? Nagsulok ba kayo? Mukisti sa ma'am. Hindi nakbigbigatan. Joke lang. Naitulog ko labasi ba kayo? Talabanugang ang naglaba. Rakas Jaya. Oh, nakaina na kangarudan. Kung ba kayo? Pigsamot tayo. Nice. Ay mong kaya, amna yung mga pa na. Baka luti pa panan na. Papalan ako, mamata di ba kayo? Matikan mo ah. Dapera midom lakay. Dapay ba kayo? Tagtupay na kayo si Iskal Diraw. Hanapin ko ako guys, isa nun ah. Mabaling nga si Kamo tag si Iskal Diraw ba kayo? Api nga siya. Amom lang ako gagawa rakti ubing ta. Ano ka? Tasyak nag-over to ubeng. Hingkan, pertakan. Sige nga rod lakay. Basta ah. Hingkan karudan. Kay si isa nga nalang nga di Kaldiraw. Dapat ako makita nga uging na adi ah. Ano ba kayo? Madya nga ta marigatan lakay. Lalaki din aya. Wala ka lang adi ba kayo? Tananos ka ka di. Sige nga rod lakay. Nice. Lonely is the night when the night is lonely. Lonely is the night when the night is lonely. Lonely is the night when the night is lonely. Lonely is the night. I can make it to the day. Inodawak ang kapi. Dati tiyang kukit ka na yung nga uki. Ganito pala yung ginagawa mo pag nasa trabaho ko? Sakit nit nagayam ti timpa ni my loves ko. Kasangin. Baak! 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 Narito aja making baso len. Pampay dito. Nagpusko laki dito rupa na. Baak! Ay, nandun pala siya. Yahoo! Baak! Good morning. What is the good in the morning, Emma? Bakit ka dito? Mamaya makita ka na naman ni my loves ko. Gusto lang naman sana kitang kamustahin, Baak. Kamusta na kayo ni Myla, Baak? Wala. Wala na. Galit pa rin sa akin si my loves ko dahil sa'yo. Bakit ako, Baak? Eh sino pa nga bang iba? Hindi naman ako saka ikaw yung nagsabing subuan mo ako. Ginusto mo naman. Eh, sabi mo naman kasi walang masama kasi friends lang tayo. Oo, sinabi ko yon. Pero pwede ka namang tumanggi ah.
Kung di ka sana pumayag, edi sana okay pa kami ni My Loves ko. Kung di mo sana sinabing subuan mo ako, di sana hindi tayo nakita ni My Loves mo na nagsusubuan. Oh no! Bakit ako lang yung sinisisi mo? Ako lang ba ang may mali ba? Ako lang ba? Bakit? May sinabi ba akong ikaw lang ang may mali? Ha? Oo, meron. Kasi sabi mo lang kanina, di ba? Bago mo ako pagsabihan at pagalitan ba, isipin mo muna yung mga sinasabi mo. Nakakasakit ka na. Bakit? May masakit ba sa sinabi ko? Sa tingin mo, di ba masakit yung mga sinasabi mo sa akin? Sa tingin ko, hindi. Ano? Sasagot ka pa? Talagang sasagot ako kasi mali naman yung pinagsasabi mo. Kung mali ako, sinong may tama? Ako, syempre. Kaya nga ako pumunta dito para manghingi ako ng pasensya sa'yo at kay Myla. Para saan pa yung paghingi mo ng pasensya? Galit na sa akin yung My Loves ko. Eh di kung gusto mo, samahan kita kay Myla para ako yung magpapaliwanag. Ay, wag na. Baka mas lalo pang magalit sa akin yun pag nakitang magkasama tayo. Di naman siguro, baka pag narinig niya yung paliwanag ko, hindi siya magalit sa'yo. Sure ka ba sa pinagsasabi mo? Ha, Emma? Hindi. Oo. Kitam, di ka pala sure. Makapagsalita ka kasi. Eh malay mo, pag narinig niya yung paliwanag ko, paniwalaan niya ako. Ikaw, papaniwalaan. Ako ang boyfriend niya, hindi pinapaniwalaan. Ikaw pa kaya? Paliw. Makabaliw ka naman sa akin, ba't di natin subukan? Ay, hindi. Huwag mo nang ipagpilitan. Umalis ka na nga dito. Gusto mo mag-isa. Bakit ka ganyan? Gusto lang naman kitang tulungan ah. Ba't ba ang kulit mo? Hindi ko kailangan ng tulong mo. Ano pang hinihintay mo? Lumayas ka na dito. Andito lang naman ako para tulungan kayo ni Myla na maging okay. Tama na. Huwag ka nang umiyak. Bakit ka ganyan, Baak? Okay na. Tumigil ka na. Hindi na ako galit, Emma. Malaman pa ni ate mo, baka sabing pinapaiyak pa kita. Tama na, Emma. Okay na. Ako na ang may kasalanan. Ikaw naman talaga eh. Kung di mo sana ako sinubuan, hindi mangyayari tong ganito. Emma naman. Okay na nga, di ba? Paulit-ulit. Tulungan mo na lang akong mag-isip ng magandang paraan para magkaayos kami ni My Loves ko. Ayaw mo naman kasi natulungan kita. O sige, payag na ako. Pero sa ibang paraan, hindi yung tayong dalawang pupunta sa bahay ni My Loves ko. Ikaw bahala. Basta ako, nandito lang ako. Tutulungan kitang magkaayos kayo ni My Loves mo. Salamat Emma. Pasensya na ulit sa mga nasabi ko sa'yo. Tsaka kung napagtasan kita ng boses. Wala na yun. Naiyak ko na eh. Sige Baak, alis na ako. Gusto mo, ihatid na kita, Emma? Ihahatid mo na naman ako. Mamaya makita na naman tayo ni My Loves mo. Awayin ka na naman. Oh no! Ano? Ihahatid mo pa ako? Ay, hindi na pala, Emma. Kaya mo nang umuwi mag-isa. Emma, ingat ka ha. Ikaw ang mag-ingat kay My Loves mo.